It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagka-girlfriend naman ako. Kaso, hindi nag-work. Kasi bakla ako. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Ian. At ito, ang aking secret file. Miyembro ako ng LGBTIQ+ community. Although, hindi masyadong halata na miyembro ako nun. Pero alam ko na sa sarili ko na bading ako. Nagkakagusto ako sa kapwa ko lalaki. Although, nagka-girlfriend na ako, siguro 2 yun. Kaso hindi nag-work eh. Bakla nga kasi. So, year 2015. Nasa Davao ako nun. Na-hire ako sa in-applyan ko noon na trabaho. Well, hindi naman kasi ganun kabongga ang buhay sa probinsya namin. Nung time na yon, nawala yung mom ko. Kaya, naiwan ako sa ama ko. Siya yung nag-alaga sa akin hanggang sa makatapos ako ng elementary at high school. Hindi rin naging madali yung pinagdaanan ko sa buhay. Kasi nga, wala ang nanay ko. So, napilitan akong kumayod. Kumbaga, kayod kalabaw. Para lang may panggastos araw-araw. So, pagkatapos ko ng high school, sinubukan ko magtrabaho sa Cebu. Katulong sa isang barbecuehan. Kaya lang, napakalupit ng karanasan ko nun. Biruin mo yun, pinapakain sa akin yung mga pagkain na bulok na. Hindi kinaya ng sikmura ako yun. Kaya ang ginawa ko after 3 months, lumayas ako. At umuwi ako sa amin. Doon ako nagkaroon ng chance na mag-enroll sa college at makahanap ng scholarship. Ang saya ko noon kasi sa wakas, may pagpapatuloy ko na ang pag-aaral ko. At matutupad ko na ang mga pangarap ko. After ng 4 years, nakapagtapos na rin ako sa pag-aaral ko. Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. Yan ang natapos ko. Nag-apply ako noon sa isang company na maganda ang salary at benepisyo. And right now, nandito pa rin ako sa trabaho ko. Isang supervisor. Then, year 2019, may nakilala ako sa trabaho. Same designation. Itago natin siya sa pangalang Zach. Gwapo, matalino, hindi ganun katangkaran. Pero okay naman. Nakikita ko siya sa mga company event namin. Although hindi ko siya nakakausap. Pero meron naman kaming pagkikita. Tipikal na tanguan. Ganun lang. Hanggang sa nakilala ko na talaga siya ng personal. Dahil same level of position na kami at nasa iisang area lang.
naging mas malapit kami sa isa't isa. Marami kasi kaming similarities at ang bait niya talaga. At unti-unti, nahulog ang loob ko sa kanya. Na-confirm ko sa sarili ko na mahal ko na ang taong to. Hindi ko alam kung meron akong tsansa sa kanya. Kasi hindi ko naman pinapaalam sa kanya yung nararamdaman ko eh. Pumupunta siya sa bahay, tatambay ng ilang oras. Minsan nga, isang buong araw. Pilit kong pinipigilan ang sarili ko na hindi siya mahalin. Kasi ang gusto ko, maging magkaibigan lang kami. Pero iba talaga yung nararamdaman ko sa kanya. Sa maniwala man kayo o hindi umabot sa puntong may nangyari sa amin. Walang ganun. Pure friendship. Yan ang meron kami. At ayokong bigyan ng awkwardness kung ano man yung meron kami. Naalala ko pa birthday niya noon. Naganda talaga ako sa kanya ng isang munting regalo. Simple lang. Although, iniisip ko na baka isipin niya na may gusto ako sa kanya, baka nakakahalata na siya. Pero, ayaw ko talagang sabihin. Ayokong sabihin pero pinararamdam ko lang sa kanya. Natatakot ako baka mawala siya ng tuluyan, DJ Rocky. Mas pinahahalagahan ko kasi yung pagkakaibigan naming dalawa. Kaysa sa posibilidad na maging kaming dalawa. Kahit alam ko na meron na rin nagpapasaya sa kanya. Galing ako ng trabaho noon. Umuwi ako ng maaga, nag-grocery para maganda ng pagkain para sa kanya. Nag-message ako para i-inform siya na bisitahin ako sa bahay. Umukay naman siya. Dumating yung 8:00 ng gabi, hindi siya dumating. Sabi niya may kailangan daw siyang gawin. Kaya hindi na niya ako napuntahan sa bahay. Birthday niya noon. Naiyak na lang ako kasi naganda pa ako. Nagsorry naman siya, pero yun nga. Hindi naman na niya mababawi yung pinaghirapan ko para sa kanya. Makalipas ang 3 araw, pumunta siya sa akin. Binigay ko ang regalo ko. At kung meron man akong mensahe para sa kanya, eto yun. Hi, Zach. Kung naririnig mo man to, maswerte ka kasi at least dito, narinig mo kung ano talagang nilalaman ng damdamin ko. Kung ano talagang nilalaman ng puso ko. Ang hirap kasing itago ng nararamdaman. Meron akong iniingatan. Kung alam mo lang kung gaano kahirap ang mahalin ka ng patago. Kilalang kilala mo na ako. Pag naiinis ako, pag hindi ka pinapansin, alam mo na yun, masama ang loob ko sa'yo. Bakit pa kasi minahal kita? Bakit pa kasi naging ganito ako? Zach, sana maramdaman mo rin ako. Lagi kong ipinagdarasal na sana ikaw na lang yung taong mamahalin ko habang buhay. Ipinagdarasal ko na sana makita mo rin ako na nagmamahal sa'yo ng tunay. Well, patuloy pa rin kitang mamahalin hanggat kaya ko. Kung dumating man yung araw na makita mo ko, sana hindi pa uli ang lahat sa atin.
sana hindi pa huli ang lahat. Sana gumawa ka ng paraan para pahalagahan ako. Hindi ko nga alam kung kayo pa rin ang girlfriend mo, o magulo lang kayo, o wala ka talagang gusto sa akin, o talagang kaibigan lang ang gusto mo sa akin. Well, magulo rin ako eh. Kasi hindi ko rin naman sinasabi sa iyo yung nararamdaman ko. Nag-iingat lang ako. Gusto ko lang ingatan kung ano man yung meron tayong dalawa. Pero hanggat hindi pa huli ang lahat, kung may chance na mapakinggan mo to, dito ko na lang sasabihin na may mulabha akong sakit. May cancer ako. Hindi ko alam kung kailan ako magkakaroon ng lakas ng loob na sabihin sa'yo ang nararamdaman ko. Or, ibabaon ko na lang to hanggang sa kamatayan ko. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Ian. At ito ang aking secret vow.